Ni. Ni tati ko ni ko ni trabaho ni nila kay. Nagababok mati plastic. Nila kay. Apay aganano ka ngay? Wag kararamid tayo ti kwala kay ti pagkabunwan. Ndama malab. So, Tati sampol mo be. Pagkabunwan. Ano ti tulad. Pagwala ng tulada. Dali duwa ta ramidan tala kay. Katalon ana. O hindi ba di talaw ta na pasti trabaho tayo. Paggamitan mo nga talakay. Pagkabunwan lang kay ti taltalo. Dito na eh. Kabilang tayo ato ila kay ti guma. Guma lang kay kasto. Tap no. Ano saan tayo nga masugat dito? Ato nagtadumati lang kaya to. Kuno ito nga magasgas ato yung nagkaot ka. Natayigit na. Siyempre lang kay madito yung nga kwa kay madito kita. No kababuno ka ta kung kulam lang tama tanda. Siyempre tikit kita am dagi pagay eh. Wan. Tat aji ti tandaan am. Madi nga jibilet. Pati nga jibilit. Di pagay. Di pagay. Di juman day suna nakadanon aji pinagpurwak mo nga kwa. Pinagpurwak mo aji pinagwaras ti abuno. So aji ti tandaan am. Tapos agkaut ka. So nga kailangan nga ikanta ti kastoy. Guma tano duri agsayad. Ati po ito ati nga Atay ma. skin. Ate skin. Skin. Una. Skin ditoy. Saan nga masuka? At tumating mabagasgas data skin mo niya. Pag iisi lang garod nga i-skinan magasigas pa iti. Awana. Apay na po daw kaya. Napo daw lang kayo nung kwa. No ato ti chlorine. Chlorine ti pagkuan tayo Pagdigos. Pagdigos. Daw lakad. Guyak kamot tan lakay. Nasok lang kayo. Jay. Ay. Ay, naasok talaga. Kape. Nagpapulot ti pang kape nila kay. Nagpudot ni tel daw niya kape kaya. Dali diyan nagkape lang ha. Nalain ka nga kumarti bala kay. Ni. Tandaan mo lang kaya mamin nga kwala kay. Dore madita yung nga nalaing ti agaramid kastoy. At least lakay, kuwangay. Kanyak lakay at least itig ko ti pinaka kuwangay dabis ko. Kumbaga ipulpulidok. Ayun na. Midot niya ti namayat na pa. Awan ti gumatang ta aramid mo no ka nagalas. Awan no nalas. Awan nalas basta nalas ka talaga. Ababutab lang ata. Tanda ti lakay. Ate pag abot na. At tumabot ang taguma. No kutsilyo gawin mapigis. Isa. Sila kay ti kwa. Kumbaga DIY kwa. Pagkuan ti abuno. Ila kay madamag ko ba na pinabayag ka nga kwa, pwede nakasugli na kay. Diyan napangkajijinsan. Talungal daw ko nam. Ay do walang ngal daw. Rabit ako na ba? Di ka tayo. Nagpamait imiliw ka. Wan, di jay. Niliwag na maman jay karuba mga ka. Pagpasindik di sila nga ka pinagkulan na kag tatakaw ta simpre rabe eh. Ay ka pinagkamalan na kang nagtatakaw ta baka no laki din naglayng mga tatakaw pasindi sila wala na siguro. Turad. Sadya napanjibalay. Tinamagnak no sakmot lang nga jay rek kung kuna na ay kade. Nimigo na magaya may kade. Sadya naran na di sila jibalay. Nya pa nagibalay na at no ka lumawag jibalay na ti palibot. Mayat agarota dati kuam na siya at mga karkarubam di jila kay. Taka, jikalding mo na panantimol mula. Puna yan. Wala, nagmumula po na kay. Dandani mo na, malpasan lakay. Inut lang lakay. Nalayan ka nga lang talaga nga nagaramid ti DIY nga project ko niya. Claudio! Paya? Ganano ka nga eh? Katanyo niya, ati imbensyon natin may sa DIY na niya. Sila kay tunawan data ko na tama din sa sakit. At tumadi nga tumudok. Okay, tumudok sa teknik na mga lakadan o misaw sa muntay ma'am sa kasi mo. Nalaeng nga talaga nila kay. Madi.
Nya nga Saan nga nalaing? Nya nga No nalaing ko ma di. Kuha ko makatan. Very Engineer. good. Engineer. Engineer ko man. Tama yan. Ginalain ka dati honor na. Ayun, kuha kata na abilidad. Abilidad kitawag gayam. Ado ti abilidad natin nila kay. Nalaing pinagkanta. Nalaing ako man dati kat. Kumansyon ko. Kumansyon. Kasi nung ila kayo no iherdakan nga itagkanta. Kumanta, di kaya ka. Narikit agi solo kanta. Ni, naglaing kayo ti kabarbarwam. Narikit agi sa ulo ti kanta. Sa ado ti kulata. Pagdurawang kalaban mo, adulata ti umapal kanya. Ay ka madi mo ang may pakita at napintas nga talent mo kun namayat nga pinagbusbusis mo. Madilang kahit ado mo ti paraan nga may pakita mo ti busis ta. Madilang ito pagkanta. Kasala ko makatata. Pakantan. Di. Apa J stage ka lang di mabaling nga kumanta. Dorito talon mabaling ka mga kumanta. Ay ka may matlang ala kayo no dati kwa. Awan ti judge. Aji mga judge nga ka makita dakat ti buong mundo ba, Mayat buong mata ko ang Pilipinas. lakay, mayat, pero I'm contented. May matla kaya nga ta ado tagpalakpak kanya mi tataltalon nga ay. Plakpakan na kati black bag das kada kwa. Das kada dudon. Makalpason ni kon ni. Lakay. Ti may isang kana baliduwatan. Daman atoy. May kadwa. Sinturon lang yan ti kwan. Masapol nga ikabil. Kabilang talaga tisin. Dakil sa matabutan lakay. Makinjabagan lakay. Glengkan. Gusto. May ati pinaka-aramid na. Sakto ata talina. Magabungo tayo mga par. Kadwa tayo nilakay. Tilakay, first time ni Ka-Eric nga kwa. Erikson. Tilakay kasag gabuno tayo. Asidag. Igasidig lang ati kabay tayo. Kaayos ka lang lakay. Simple lang sa siyempre tulong-tulong. Kung di problema ta dati ko diyan. Dati kan kanta. Nya dati ko Kam lang dyan. ti background music na. Buwan sige. Silang. Nakalang. May ti pagay na ni kwa. Muna mayat niya. Mayat lakay. Mayat ti lang tuna. Ti kulay na. Ate gamin iti gayem mo na nga dinulasan mi mga par. Ay lakay adjin eh. Iba ang air kan datoy. Na lang to. Jikal ding na di jay. Mati kanda. Din sa mati panunutan na nila kay. Kita pero da jeg panpanday jay nga kuna. Din mo. Magadayo mo na ta kita magpanpanday. Ajag merindada ngay. Mabising kanya? Madi, timingin tagarod daw pinagmimirinda. Agwa jay, bumisite ka dyan ng marimnam nga agmerindida apang kami dyan. Nalakad na nga nagmarina ko sa telas 3. Kaya titi kanta-kanta na dagat ito wala kay. Stormy water, to be near you, to be free. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If my stealer, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Yan ang maganda. Kalinis kaya. Wala ba kayong mga kamay dyan? Gitar. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. Ako mag-tara. Yan yung drummer na si Sky. Pelas na kay ningning
Anong ganda, tulad mo'y bituin sa kalangitan. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. O kahit magkaiba ang ating landas. Kay, yung heart mo. Yung heart mo, saan na? Yehey! Heart ko mga kaibigan. Kung ikaw baliling ang mawala, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Wala pa kayong magkalaman dyan? Wala pa kayong mga kamay dyan? Yehey! Thank you very much. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Nalaing dangat talaga nga kumanta dagitoy. At hindi na rin pinansin pa. Abak da pa yung nagkanta. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na inibig kita? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahihirap pigilin? Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ano pag sino? Sakay? Kaya. Hindi pag-aalaktibo sa schedule ko. Kay Dota. Nalaing dangat kumanta yung dagit talakay. Ha? Gusto dumapit yung diagram lang. Mga gyaw. Okay. Wala ba kayong mga kamay dyan, kapatid? Yay! Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng bibig. Kita nyo laki neti birada da. Laing. Nagpapayso nga tamtambor da kan nagbaybayulin. Baybayulin. Nagregadin sa amin ni Sky. Regade. Invisible nga regade. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Saan mo't makikita sa aking mga mata.